Eh, nung part na lumulubog na, may part na umaangat. Mga kapis, kumusta nga pala ulit? Ngayon ulit na ako nakapag-vlog. So welcome nga pala ulit sa aking Iggy's Vlog TV. So ngayon, ang gagawin natin ngayon is pupunta tayo ng Batangas para mag-rescue ng mga kaanak doon. So itong araw na to is Wednesday. So pumutok yung Bulkan Taal ng Linggo. So 3 araw na ang nakakalipas nang pumutok yung Bulkan Taal. So ngayon naman, kalmado yung bulkan, kaya lang forced evacuation yung pinapagawa sa kanila. So naka-receive na kami ng mga tawag sa mga kamag-anak doon. So kailangan natin silang i-rescue. So yun ang pupuntahan namin ngayon. Pupunta kami ngayon ng Taal, Lemery, Batangas. So i-update ko kayo kung ano yung mangyayaring gagawin namin pag-rescue. So yun mga guys. So mga fish! Andito kami rin sa Silang. Eh grabe na pala, alikabok dito, no? So, di pa naman gaano rito sa, no? Traffic nga lang ng konti sa mga stoplight. So ito yung mga kasama ko. Traffic ako. Spader, Budra. Ayan mga fish, nakikita nyo. Sobrang na, alikabok dito. Pero sabi ko pinaka ko, nakapagkaroon talaga ang palapit ko, makapal. Ganaan-tagal, nakamaskarin ko eh. So papunta kaming Taal, Lemery, Batangas para sundin yung mga kamag-anak ko. Paparescue na, para post evacuation na pa ang ginagawa ko. So itong araw na to is Hercules. So itong araw na pumuputok yung bulkan, pero tahimik naman ngayon, kaya lang talagang pinapaligid na sila. So babalita ko kayo mamaya pagdating namin ng Tagaytay. So dito tayo ngayon sa sila. Konti pa pero malikabok na rin. O sige mga fish, mamaya na lang ulit. Mga fish, andito na tayo ngayon sa Tagaytay City. Kung nakikita nyo, malikabok na rin talaga, may asphalt pa rin. Nakita sa mga ano ng halaman. Ayan, nakikita ko talaga yung life na nangyayari. Hindi rin tatagal dito, kailangan talaga nakamas kayo. Nakasalangin, ganun. Sige, siya lang kuryente dito ngayon, no? Kaya, pagsaka ng mga poste. Yung sitwasyon na hindi sa Tagaytay. Walang kuryente, parang ghost town, malikabok, mahirap pa sa tubig. Walang bukas na mga magkakap na kainan. Ayun, yun pa, walang bukas na mga kainan, mga restaurant dito, sarado lahat. Bukas na sa poste. Tinatayo nila ulit. So ano, meron mo, nagagawa rito. Yung sitwasyon dito sa Tagaytay. Kaya, pangit pa siyang ano, talaga. Siguro mga isang buwan, after na pumunta yung ano, bulkan, baka may balik-balik si Dagen. Kaya gamitin, nag-arboroto pa rin ng bulkan eh. Kaya nakikita nyo yun, puro ginagawa, mga poste yan, inaayit sila. Dito kami ngayon sa isang ano ba ito, west part ng Tagaytay, no? Kung tataka, itong lugar na to, medyo Tagaytay City dito mismo wala siyang asphalt.
Kaya nang pumutok na yung bulkan, pagano'n sa yung hangin, papuntang silangan. Kaya dito sa west part ng Tagaytay City, hindi gaanong naapekto na ashfall. Pero yung lindol, siyempre matik, ramdam na ramdam dito yun. So nakasakay kami sa jeep, di namin alam mga sa kasalukuy na to kung lumilindol o hindi. Dahil ay sa balita Betmiado lumilindol Kaya di natin alam. Napapakita kasi yung west part ng Tagaytay City na hindi naman naapekto ng ashfall. Pupunta natin. So mga big set yung west part ng Tagaytay City. So okay lang na hindi kayo mag-wear ng mask dito. Hindi siya gaanong ng ashfall. Kaya makikita yung screen, Ito, malinis pa rito. So dito kami ngayon sa mismo tapat ng Twin Lakes. Isa sa mga dinatayo rito sa Tagaytay, Twin Lakes. Kaya, dito kami sa Twin Lakes. Hindi gaanong ma-ashfall dito. Marami rin kami nasa lubong kanina, mga magbibigay ng mga relief goods na mga nasa lanta. Ito yung buso ko. Kilip-kilip. Doon tayo pupunta natin. Dumaan muna kami dito sa Lumihan. Kami ni Bullers. Kailangan bago kami pumunta doon sa re-rescue, kailangan siyempre nakahanda muna. Dahil pagdating doon wala na sakit. So, kumain muna kami. So, bali, sikat na Lumihan to rin sa boundary. Sa boundary. Ngalang. May mga pagyanig pa. Di ba yanig yan? So kakain muna tayo. Para mawala yung yanig. Ha? Sino na yung contact ko? Hindi yung mga viewers. Mamaya, update ko kayo pagdating namin mismo sa place. Mga fish, andito tayo ngayon sa sigsag na tinatawag. So ito dahil na to, hindi ito pinapadaanan ng mga ilang araw. May ilang araw na ito pinayagandaan. Kasi itong lugar na to, masyadong malapit sa bulkan. Bigla lang, nasa mataas ka lugar. Kaya medyo safe naman dito. Siguro kaya hindi pinapadaanan to kasi magkabila nito mga fish, bakit? So magkamali ka lang, lalagyan ka rito. Parang nag-ghost town Lag mo na. So, dito siya lugar na to, barangay. Anong barangay ito, Nay? Dito sa may Payapa, Ilaya. Wala na rin, alas tao Balik rito. pa ulit kayo. So, may sinabay kaming mga, yung pagbaba na sila. Kuha sila ng mga gamit. Naroon ang jeep kami magpapanan. Magkakala ka pa ba? Sige po. Sa labas lang yan. Ay, sa labas ka. Ay po, kuya. Hindi, sige na. Sige na po. Ripaw! Sige na. Sige na po. Pag nga dapat tumulong sa inyo Sige na po. Hawakan nyo na lang. Baka Kakayalaan para pagbabahan. Hindi ko kung ano nga makakalagang gamit. So, yung mga tao pala rito, Ito po, iba nanay ka.
Yan, pinipatigan ko ng lupa sa aming mga harapan. Grabe, natikangan ka. Wala pa sa banga, meron din mo nagpaganda lang sa amin dyan. Sampa. Para sa ghost town. Diba ko kaya may natin doon? Dito po naman sa lugar na Isinawa. Yan, yan po natin sa lupa. Ay, yan na. Nakapagod na yun. Diba? Sa amin po'y harapan lang, may isang truck ng malaking maaalas. Hindi na nagnapunta na yun. Nasobrahan mo ang aming buwan, sobrang po sa aming, yung sapoy ng lupa. At kami po'y nangingitaas. Yan po ngayon ang aming. Walang tao eh. Grabe, talaga mo. Tutulog ka ng dito. Tutulog ka ng dito. Kaya may tindahan na sila. Ano ba sa truck yun? Walang pakialam sa ano eh. No daw, may network. Ayan, nabitin yan, no? Ayan, nakikita niyo mga bis. Grabe, bitak-bitak lang daan dito. Dito yan sa Payapa. Payapa na ito, no? Ayan, lumubog. Ayan, lumubog na. So, hindi ka rin pala makakatakbo ng mabilis dito sa lugar na to. Marami ng bitak na daan, dala ng lindod. Nakita nyo, ayan. Magpagtindiran na sa pinapaliguan natin. Doon sa Dulo Castro. Ayan, mga bitak, makikita nyo, ayan, o. Naglaylo, bitak. Lamat-lamat na ang daan dito, sa lugar na to. Maangat na lupa. Ito, kasang bitak eh. So, ito pa. Mga bitak-bitak na. Yan, o, kitang-kita rito, mga pis, kung makikita nyo yung daan, ayan, o. May portion na tumaas. Ang sabi? Ha? Ano sabi? Rescue na. Kamayaw ko yun eh. Ganun ba rin? Ayan. Napakatindi pala talaga na nangyari. Grabe, ang taas ng inangat na lupa, oh. Ayan, makikita nyo, ayan. Pitak. Grabe. Sira-sira na daan dito. Ano yun eh, nagala tectonic plate kung tawagin. Ayan, oh. Ito, nabubog oh. So merong portion na lumubog, may portion na umangat. So gaya nito, lumubog. Laki pinubog ko lang to eh. Ayan. Ay, oo nga, lumubog nga. Laki kong pinubog. Hindi naman, wala naman to dati eh. Wala. So ngayon lang napasok to ng ano eh, kasi dito pinapadaanan ngayon lang ano. Hindi lang natin alam kung alam natin sa mga... Kasi alam mo sa GMA eh, tsaka sa ABS-CBN eh, yung ano eh. Sa may ano? Dahil saan lugar yung pinalita sa TV? Pinapakita, pag ito napasok ng ano, ng mga TV station, makikita nila na wasak na lupa rito. Dahil pala daan. Pinak na. So, yung nakikita nyo niya, pinak na lupa yan. Pagsada. Ayan, merong part na lumulubog na. May part na umaanga. Shoutout na pala, si GMA, nasa ABS-CBN. Pasuko yung lugar na to. Mga kapag-aralan nyo, ano to? Kasi delikado ko eh, dami ng pitak dito eh. Namalita lang kasi, dami sa kito eh. Minsan easy yata yun eh. Ano ka to, Leslie?
native yan, ano. Pasubuhin nyo ito. Battery, dadali sigsag, yung kabayo, Payapa, mga lugar na yun. Lalabas nyo dito, sabihin nyo na. Very, national highway na. So, dapat nakita nyo to. Kalaka! Ay, hindi po. Lemery po kami pag gano'n. Doon na kayo sa baba. Sa baba, ayun nyo, baka may masakyan kayo pag gano'n. Ano na, bilis. Ano po? Hindi na po. Ah, sige po. Sige po. Magpapaano pa kayo? Bahala kayo. Nahirapan sila rito. Ikaw andun sila. Ay, labi na. Inaatayin na, Mike. Ay, grabe. So, mga pis, dito na kami sa itong pakano namin papuntang Kalaka. So kami dito pakaliwa, Lemery kami, Lemery. Meron mo na. Wala Lemery. Tayo makakarating, Lemery. Dito lang tayo sa ano. Makakarating pa kayo din. Tatay, sakay lang eh. Sabihin tayo, kayo dalawang tao. Ha? Kayo dalawang tao. Oo, ako na lang ang tao din mag-isa pala. Grabe. So dito sa lugar na to, wala na mga tao talaga. Wala na no? po, dahil na. Ay, hanggang huli po kayo? Opo. Nasa Manalago ako sa doon. Yeah. Doon na ako sasakay, baka may masasin kayo magkakaroon. Kaya dala-dala ako yung dalawang panahon ko natin. Dala ni tatay, mulok lang pula. Pati naman yun. Ano pala ito? Kasi pag pagkain mo sa baboy, mag pala nag-iisa na. Hindi yung baboy nyo natin po. Oo, pati baka kambing. So dito, grabe na. Ano, zero visibility na sa kapal na ligabok. Kailangan pa na may sticker tayong ano, rescue, parang tayo sinisita. Nakalat rin ng mga sundalo eh, mga tiga dito tayo bumabalik eh. Nagbiyahe kaya papunta Batangas doon sa bro. Wala ko na. Kaya, pabungkid yun. So, malapit na kami sa town proper na Lemery. Pero dito kami dadaan sa kabila, sa highway. Hindi kami dadaan sa ano, Ilan ang tapin nyo? 21 buwan. sayang. Ayan, hindi oh. Nabubugal lupa Ito, nakita nyo. Ibubugi lupa, oh. Kaya nakikita yan sa ano, sa monitor. Grabe talaga, gilaw lindulitan, lakas ng lindo sa lugar na to. So, one way muna ngayon. Ayan yung pamilya. Grabe. Nakisala talaga, ginawa ng pagputok na bulkan na to. Yan, dati, hindi ganyan yan. Pantay na daan to eh. Grabe oh, sarang-sira oh. Ahon talaga, istibulero ngayon. Grabe. Nabugang ano eh, gulong po eh. Mga pis, dito na kami ngayon sa Barangay Bule. So ito na yung destination namin. Ito na namin kakaunin or kukuharin yung mga kamag-alak namin na rescue namin. So sabi sa amin ni Manong na isakay namin, ilabas daw sila na baka daw 5 p.m. baka daw pumutok na yung bulgar. Eh, hindi naman ako saan nila nalaman yung balita nila, pero wala namang inaanap pa yung video, no? Pero yun ang ano sa kanila, sinabi, siguro tactics na rin yun para magpa-rescue na sila.
Kasi kanina parang ghost town eh. Muna natin yung may tao dito. 2 hours later. Easy na bulkan, no? Oh, lalim doon. Kala ko lalim doon. Ako ba eh. Ay, nakapagpagpag.